Ito mga katik, GMC, medyo misfire siya. Magalaw yung kanyang pati yung kanyang makina pa palag. Akyat baba yung kanyang RPM. Yan, kita nyo? So, tinignan ko dito sa graphic sa lens. Okay naman siya. Pero meron pang technique para makita kung saan yung misfire, kung saan makikita. Tingnan natin dito. Okay, teka lang, wait lang, may stand. Ayan. Cancel natin dito. Punta tayo sa tuition test. Dito banda. Ayan. Punta tayo sa misfire graphic para makita natin kung may misfire. Ayan. So, select muna natin tong lahat para makita kung may counting siyang misfire. Select all. Okay. Ayan. Ayan. May counting siya ng misfire number 1. So, ganyan ang kagandahan ng lens. Makikita mo dyan. Kung dito kasi ako nagbase kanina sa cylinder, misfire yan lang muna. Tapos nakita ko may nagka-count. So, inilagay ko dun sa graphic ng misfire. Ito siya lumalabas. Kahit hindi mo siya makita dun sa kanyang mga cylinder, pumunta ka dun sa graphic, ituturo niya na agad yan. Ayan, good na yung iba. Ganyan ang kagandahan ng lens na may stream data. Yan, punta ka lang dun, makikita mo na lang. Pero pag napunta ka dito sa sa dito sa stream data, wala kang makita dyan. Punta ka dun sa actuation test, no, misfire dito, wala kang makikita dyan. Ganun lang kaganda mga katik itong lunch.